Okay, dito nga ron iti sonata nga maisagot mi kini Mario. Kat I guess we have a winner. Hello. Apo nagadusin mong bat talaga mga ato ti maayayo nga pugtuan dati iti kasama la MMK nga minin aya. Apo aya. What? Pugtuan dati title na kat tinakapugtugat ni Roel Mabayad. iti Jaraw Jones. ayan, congratulations ken ka. So talo iti winners tayon. Niño de la Cruz itatay mo na from San Miguel Ramon Isabela ken Myra Vergara from Pato Santiago City ken tata ni Roel Mabayad mo iti Jaraw Jones ket kadagiti amin nga si Mali Apo iti pa internet si Mali tapay nagado si Mali pati iti messenger ken syempre pati ni manang ko nga Gina si Mali ngam at ay kabagis medyo kon ate Jane pasensya na ha ang karaman iti sponsors kadagiti kwa kadagiti mga bag. Okay, greetings pare, pag-greet na kami man at dito ito kaya garaw literacy and numeracy seminar ko na thanks 10 days lang mot nako ni kumari Cynthia Inocencia Marcelo 10 days na kano dito kaya garaw tata good afternoon kata kayo amin ditang mamaestra kadang mamaestro Sino na yan? Sino? Apo, baga lang nga rin, di ka man dumdum nga ako. Hindi ko mari Cynthia Marcelo. Sige, sao ka? Agor ka, tatawag ka raw. Ayan, ulitin mi Apo nga hangkay ko tawag dito ko. Ne, mapukaw dito mas basahin mi. Agor ka. Pasen. Apaw, pangasya. Kagura. Woman, Apo, no kaida kami nga makatungtong ti personal. Apang kayo lata dito yung istasyon, antahan na kami tawagan dito yung text line tayo. No saan ka di munisipyo? Tiramon. Yes, agpukaw kay laang, rumor kami Apo. Kunayo, hi, rumor kayo tita. Ayan. Okay, kunana, ala na eh. At ang kami tumatawag, kung na absent-minded ka, kung na tayo abroad ka, sa nung nga tatanga makasaw isunag, mapukaw mo, diba, pasaan na. Isaw pa ya. Agor ka na eh. Sapay kapautan na mo. Isi ka. Itipuntan sa lahat tayo text line na. Itipuntan. Agor ka. Tinagado tinag-text garod. Kuna na ya. Ni kasinsing kong Edmond Gerlitos Pastor. Anak ko na. Good afternoon, Uncle John and John Mark. Binabati ko po yung mga taga Puro 4 na nakikinig ngayon. Especially kay tatay at nanay. At may tumatawag na naman. Apo, textan nyo man ito yung 0975. I-announce tati number na. Hangat si tanong kati agong. Ituloy ko yung pabasaag. Especially kay tatay at nanay. Binabati ko din yung kachat ko. Apo! Nahinihintay daw bati ko. Thanks po. Apo, kasinsain. Agawaam. Ano pa eh? Jadi kwa dito. Awan sabot to ito eh. Ayan, no commercial break Apo iti kami manen. Dito lang 97.7 taon pa iti. Awan pa iti sponsor. Agor ka may sa ato ilapay kung agun uni nyang bote headphone nga may sa te kun uni Apo maka-concentrate. Napigpig sa tikan nawan. Nguntikan digit. Kuya, Melvin, dito ilapay kuya. Tulang sa ato may sa wino talagang ato headphone. Di ka mau? Madi may concentrate. Anyway, kumantata man pa iti maisa balong. Request na tatay dati kaya dati di kan tumalipatan iso nga kansunin tamanen. May adita, dito lang kayan ta. Madi. Diyan sa source natin yun may problema. Hanga dito yung headphones. Diyan, zero ta. Okay naman dito. So dito yung aruda po, tisunatang isagot mi kadagiti nag-request at iti di kan tumalipatan. Nalipata ko no sino dyan nag-request. Umurin isin mo man, iso na. Tayo tikat para kanyayo. Malipatan kung ato'y puso oray awan kato'y danak di tunggal aldaw oray pa'y
tawelen iti naglabasen di munto kunaen amalipatan ka ikat tungkal tanen kanayang naagdakan niyan di impay dulin mo nga ayan nga impaay mo apagyagan uray lumay sa aktupayen analamis abangkay di munto kunaen amalipatan ka ikat tungkal tanen maripatan kung ato'y puso uray awan kato'y na itunggal aldaw uray painutawenen iti naglabasen di munto kunaen amalipatan ka ingat tungkal tanen kanayon nga at nakayag di impay dulin mo nga ayag nga impaay mo apagbiyagan uray lumay sa aktupayen agalamis abangkay di munto kunaen amalipatan ka ikat tungkal tanen di munto kunaen amalipatan ka ikat tungkal tanen. Okay, Diretso Sonata ka Aruba with this bass from John Mark. Kaya't ko't bumakna Ay, trabaho ka? wala tayadot sa nikuana gamitan ta at kata awan muslek no di sika swerte akon kuna taka na yun nakapabaro sikat imbak ng bisong tabibig mo arak iti ay ko iyayat nga hintay mo balitok at puro talikod kinabak na luisot kasukat mo ragsakit na sarap ko dita sidong kinabak na luisot kasukat mo ragsakit na sarap ko dita sidong mo
Ilocano hits. Ito'y Apo 97.7 Sweet Radio. Dire-diretso. Tayawat man, di kinalay mo magparparbo. Tayo di lang kalman, ngayon talagang amo. Tagos mo beteng, ngayon bagang nakainan mo. Itintuta jak pa'y unay, amoy kakatatao. Di ka man manar sa iyo, manusulisog o ading ko. Makarik na kadagita buladas mo. Tabay tay kulong asyak tibit-bitik ta puso. No'y di lang kalman nakita ka at nakaapay mo. Siga. Dakay babae fuera de los buenos. Agayat kayo inaangaw inuulbo. Pagsasao, ako rin ti kurumbog. Pangay ayo pangar-archo, ngempasig nga ulbog. Kaya babae nahilig kay ti paspasara. Paghang awan yung tinagan ni Aya. Ayatin nyo lata, ag mamadi, ag mamaya. Kasnay bani itnuwata ang panata metsumigba. Ayan. Ti babae ket agray-rayo pailae. Nagaget na isel ket napuantak ne. Ngem no makakita da ti lalaki anak pungga. Isaw insarida nga isuksukan na ka. Dakay babae fuera de los buenos. Agayat kayo inangaw inuulbog. Tay pagsasao ako rin di kurumbog. Pangay ayo pangar-archo ngempasig nga umbog. Kayo inangaw inuulbod. Tay pagsasao ako rin ti kurumbog. Pangay ayo pangar-archo ngempasig nga ulbod. Pangay ayo pangar-archo ngempasig nga ulbod. Dahil ka na po, isunatan na po 1. Kurenti kurumbog. Ayan, at nag-request at tayo sa kanalagip ko nga tukaran. Ngarot balong, at dapat iti message si Tawin o dapat ito matawag mo na. Awan, nagatuda ki di anay, di ka mo nun sinuti una dito yun. Ay, may samay-saam ta di tanto makaungot kanya ta. Kata, apo, dispensary nyo dikit ihang mga mabasa talagang alam mo na iti duti, naku, nagado nga talaga iti messages. They keep coming. Ayan, for those who just tuned in. Ayan, apo. Alas 12, apo, iti rugi, iti programa, may ingana alas 3. Kasta kasing pot, apo, iti management, iti... Management, iti 97.7 Sweet Radio, ta, ilikan nati mas na dakil nga oras iti programa ta. Marik na damot nga ado apo ti dumdum iti programa. Kat number 1 iti 97.7 tero nga lubong. Yes. Limampas pa apo tapos tingig di Jupiter tata. Apaw na ay. Kada Mars. Pluto. Kuna na dito may isang alien tayo alijay Earth. Kuna na si kada jay balong alien. Apo nagadutim tipim mo na kape nga talaga sa sangkot. Kape, Miss Cebu kung kunada alawon lang. Sa handang napili ta ti umuna tayo nga at agajaraw ti umuna ni Roel Mabayad. Congratulations man kang ka. Adaman na pangablawan. Pangablawan amin nga dumdum nga programa yung kakabsat.
nang nangruna amin nga taga Fugu, Itiage. Aha, Tango Yankee, kunana. Ah. Padahil na mga interview tayo nga tumutawag. Ito di mo, paktal na. Pakastanay. Sige. Sige man. Madi mo mabalintag ko ako kwa. Miss Kulmot. Madi, nakakodaitan ni. Naka? Speaker mo. Hello, Kabsat. Ano ayati problemang taapay nga tatay ka pala tumutawag. Katatay may pala ibagbagang kayo tumutawag. Okay. Ada ka din. Madi gamin. Pakapsutan nyo man di radyo ta agpapa mo no kan kung kana naman agor katakitan ta adan sa laki titikwana da ito at ati sa gubanit na. Hello? Madi agtal na. Apo, sige man. Okay, paspasin sa akin. Apo, tapatasin mi man tibang entertain iti call. Okay? Agor kabet. Tay on air tamam mat. Patasin taman. Okay, good afternoon, Ken ka? Good afternoon. Ayan, naka-online ka tatan. Tatay ka pala tumutawag. Ada ka diti, kaya mong kablawan, kabsat. Okay, sino nga rin ito? Sino ito? Madi mo agsao, ag kakatawa mo. Ano? Dagol kanumo da ito eh. Ay, ni Dagol. Dagol nga, Dagol Soriano. Okay, Dagol Soriano, kadagiti amin nga adita Purok 1, Villa Carmen. Ayan, thank you very much for listening. Ayan, kat agistan may kalangaro. Sino nga rin ti kablawam? Aha. Kat kung ano bawal iti aginom ti ara kapila sa nabarte mo dati katungtong ko. Anyway, subya ano to. Okay, subya na kadamdama kabsat. Thank you very much for calling. Ayan, talaga nga madina na pawilan, talaga nga itirtiro na lang tayo tumawag. Ayan. Orelag kalindoso ni Amakan na po. Pakikablao man apo talaga nga tumawag lata. Agor ka. O sige, agpatalastas kami man apo, ta respeta rin dito tumawag. Agkabil ka man di patalastas. Agpatalastas kami. Okay. Magatangin kin